Hi guys, tuturo ko nga sa inyo baga pinakamagandang sopa. Kahit medyo mumurahin, hindi naman kamahalan. Huwag kayong bibili ng ito ang tips ko sa inyo. Huwag kayong bibili ng leather type. Sa dinami namin ginawa ng leather type, ilang buwan lang namumutok na yung kanilang sopa. Namumroblema sila, lumulusot yung nasisira baga yung leather niya. Bagos makikita mo na yung mga foam. Yan yun, pakakobera na nila. Ang pinakamagandang sopa, sa ngayon na nakikita ko, yung mga L-type, kahit yung mga armchair, pero pinakamaganda ay tela ang pinakang cover niya. Ayun ang pinakamagandang sopa. Kahit hindi siya, bagos, pag tingnan nyo kung mabigat, maganda kung mabigat yung sopa. Ibig sabihin, puro yung kahoy niya. Bagos, pag bibili kayo, titingnan nyo yung pinakang siksikan ng upuan. Ibig sabihin, kailangan makalusot yung kamay nyo doon na walang humaharang ng mga kahoy Kasi pag gumawa ng sopa, pag nagpagawa kayo ng cover, kailangan makapasok ng ayos yung cover doon sa siksikan na yun. Ito na yung mga price ng mga sopa natin. Sopa cover Meron tayong 1, 2. Ito yung mga walang arm, straight lang. And then meron tayong 1.5 to 1.8. Ito naman yung may mga armchair. And then L-type. Yung mga 3-seater. Bagos ang pinakang mataas naming labor ay 1.8 to 2.5. Ito naman yung malalakihang sopa na. And then meron itong pizza type. Ang tinatawag namin pizza type, yung kumakurva sandalan, ay ang pinakamahirap na gawin. Umaabot kami ng 3 to 4 days. Umaabot pag minsan ng 5 days. Kasi pinakamahirap yon. Kailangan kasi namin pitid yan pag curve nun. Ang hirap nung gawin talaga. Doon ako hirap na hirap. Pero yung mga L-type, medyo madali lang yan. Tuturo ko sa inyo kung paano kokobera natin itong supang to. Bali, shortcut na to. Nahulman na namin. Kailangan pag gumawa kayo ng pattern paper, kung ano yung pagkakadesign mismo kung ano yung mismong pagkakadesign dapat ng upuan, ayun dapat ang ihulman nyo sa papel, sa pattern paper. Ganito. Ito, baba, unang arm. Ito, uhulmahin nyo. Ito na ang arm. And then, itong bilog. Huwag nyo tatanggalin yung mga ginagawa nyo para titingnan nyo kailangan magtabi sila para magtama yan. And then dito medyo mahirap tong sandalan niya kasi naka-curve yan. Ang gagawin nyo na lang, ayan nyo yung pattern paper, bagos i-fold nyo ng i-fold hanggang mahulman nyo ng ayos yung pagkakabilog niyan. Ang design na gusto nila ay kasama to, pagko-cover nito. Ganito muna ang technique dyan. May tuturo pa ako sa inyo isang step. Pag naman ang gusto nila ay magkakahiwalay. Bawa, cover ito, and then may cover pang buko dito. Eh, ang gusto nila, coveran, kasama agad dito. Okay na, ganito yan. Ang papel nyo, hanggang dito lang. Ito lang ang pinakang level niyan. Dapat hanggang dyan lang. And then, kunin nyo yung kapal nito. Hanggang dito. Sa ilalim yan. Yan. 4.5. 4.5 ang kailangan niya. 4.5. Ayun yung i-add nyo dito. Kasi ito ay nakasentro dito. Ibig sabihin, pag inulman nyo yan, magpo 4.5 din kayo dito. Plus 4.5 yan. Hindi 4.5 ang kapal niyan. And then, kukunin nyo yung haba nito.
Huwag kayong magbibigay ng allowance pag nagagawa ng ganito. Ito 60. 60 ang haba niya. Basta kung ano yung ano nyo, huwag kayong magbibigay ng allowance. Para fitted yung ating cover. Walang luwag. Okay? Ano, cut na tayo. Ito naman yung isang ang gusto nila ay bukod ang cover nito. Tanggal to, bukod ang cover nito. Ganito naman ang gagawin nyo. Isukat nyo tong papel hanggang dito. Ilapat nyo na yun hanggang dito. Yung papel niyan. And then, kunin nyo lang yung haba niyan. Sakayin ang pagdudugsungin nyo. Okay na yan, no? And then, sukatin nyo naman ito. Kunin nyo yung sukat ito. 22.5 by 20.5. Walang allowance ha. Okay, magbibigay ng allowance. Para fitted. Okay? Bagos pag isinalpak yan, yung bukod ng cover, hanggang dito ang cover niyan. Ilalim. And then, sa kanya ipapatong to, may cover ulit. Ganun yung kanya. Yun ang ibang design naman. Pero yung gagawin natin, sama cover to. Isasama na ito. Hindi siya bukod. Okay? Go na. Ito naman, yung sa likod, hindi rin kasi siya straight, kaya kailangan natin siyang hulmahin. Hindi pwede medida dyan. Gawa ng may mga curve. Okay? Huhulmahin nyo yan. Ganito, huhulmahin nyo siya dito para hindi matako sa papel. Hulmahin nyo na lang yung dulot-dulo. And then, kunin nyo yung sukat, yung haba niyan. Saka natin sila pagdudugsungin. Ito sukatin nyo lang yung dulo. Dulot-dulo. Okay? 50.5. 50.5. Ibig sabihin, buong tela sa ano nyo guys. Okay? Ito, bali, pag magte-trace kayo, ito yung tagaliran na, no? Pag magte-trace kayo, huwag nyo siyang bibigyan ng allowance. Sundin nyo mismo yung pinaka-pattern. Okay, magbibigay ng allowance kasi pag nagbigay ng allowance, may iba na sukat niyan. Ayan. Ayan, ganun na itsura niya yan. Then, pagkakatin nyo, bibigay, dito kayo magkakat, bigay kayo ng allowance, mga 1 inch para pagpupold. Balikan na ng kalalabasan niya. Maglagay lang kayo ng konting space para naman sa pagtupi niya, no? Okay? So guys, yung ating finished product, nating full cover. Nawin na yung foam.
Then, ipapasok nyo lang yung corner. Kung natatandaan nyo, panoorin nyo yung paggagawa namin ng kama, full cover ng kama. Ganito lang din ang style nun.